At kung sasabihin po ng mga bumabatikos na to na itong mga kaibigan ko ay binilibre ng pamasahe, hindi po totoo yan. Kami ang bumibili ng pamasahe po namin. Ang mga hotel namin, ang nagbabayad niyan, kami. Mukha ba kaming walang pera? May pera po kami at yung pera na yan, gift sa amin yan ng mga taong sumusuporta sa amin. At kapag pumupunta po kami sa abroad, kasama namin ang mahal na Pangulo, si SBG at ang mga kabinete, hindi naman po kami nakikisama sa kanila, sa kainan nila, sa kung saan-saan. Hindi po. Sarili namin. Walang kahit isang politiko ang tinatanggapan namin ng kahit pera o pabor, wala. Nagpupunta kami, sumasama kami kay Presidente, hindi dahil doon sa kung ano-anong official business. Sumasama kami dahil para sa mga Pilipino, tandaan niyo po yan. Yung mga Pilipinong nandun, sa Japan, sa Russia, kung saan-saan kami napunta, ini-entertain namin yung mga Pilipino ng walang bayad. Naintindihan niyo yun? Sa mga bumabatikos sa mga artista na pumupunta sa abroad. Abono! Nila lahat yan, abono! Pambihira! Masama ba kaming humanga sa presidente? Masama ba kaming sumaludo sa isang presidente? Hindi masama. Karapatan namin yun. At pera namin yun. Wala kayong pakialam.